Pakasalitaan ni pagayam tayong pichong anapoluan. Karoba! Ni, mati. Karoba! Ayan. Sagudahin nga rin surat na mapagayam. Pakasalitaan ni pichong. Dear Manong Nemi, isarsarak kon Manong Nemi, tipang pasahero nga jeep, kaya paspasadag, iti garahe na. Iti bang lihawak iti karuba Manong Nemi, katni, malmalpasan. Tilayangan alad Manong Nemi, no aladan da, yung irubrubot dan sampag nga aladan. Dati karuba mi nga balay, Manong Nemi nga nagpintas. Opo, na yun. Gagangil at ibalay mi Manong, sa imi buong kalulang. Sa ato na kitay, kuana, kaduan ng kahayungan ay kapit. Sulat kabailan. Katni, halos agpapada kami nga gagangay lang nga balay, ta kami nga kakarubay ito dito nga purok. Ngam idi, tada imay gimatang iti bakante nga luta iti abay mi. Kit pinatagdanan na tinti. Ala, nagpintas nga balay, Manong Nemi. Kasalasaanin nga may karkari pa iti balay mi. Kasalasaan nga may karkari di iti karuban na. Sinabat nak Manong Nemi ti asawak nga ni Mildred, karinyawat ko keng kuwan at ikinatan ko nga lutwen nga si dayan mi. Ay, kumusta ti karuba? Dayay, siya kumat mapan umasidag nga makikaruba ang mabainak. Awa mat umasidag kadakwada. Ta kasano nga adaw umasidag kadakwada ta hante mat may karkari nga karuba da. Nakadakdakkel ti kawa. Abi ko mamakawa ka. Una ta makaruba tayo tinapintas ka balay. Imagine no, nagpintas, ti pa nakaaramid na. Balay nga talaga digiti adda mabalin na. Amin na ta pili da nga pinta, apo magpapintas. Tilaing kurang nan sa kikuan, no malandscape sa hango, balin nga pintas nga hardin. Tsak man naman no, aladan daw, no, masapol nga maaladan ah. Alad naman nga napimpinas na nga balay, no, adaalad na. Kaya tinapintas nga alad sa mapintaan. Dan siyak man ti mapan makikaruba, no? Saan nga kaya ti makikaruba? Ha, nakababain. Nakababain. At dadangag asawa sa talungan nakda. Ang pagbagiso ko na da, kabuta, idyan nagkapuan da nga lugar, lepas ti escolier, kaya ti makar na to'y, damag ko kaya kita anak na, kita mamanda to enroll dito yung elementary yata yun. No, saan nga private? Baka, ijay, sis kabisero at pagbasaan da. Pagtatrabahuan ka na jay babae, mahumabisina. Ngayon yung problema, agkumcommute. Tamo pa yung naluganan, nailugan na yan. Umut pa. So, siya man di mo makiruba. Among bakit, sweetheart. No, dahil ka ruba mo din amot makikiruba. Sika nga amunan ti makikiruba tumasirig. Ganyan ti among pakanuadan tumasapol ta kadakwada. Ano ko ba't masapol ta sa pagarigan? No, emergency ang kasapulan ti kwarta. Kamapan na to umutang. Muna kat na damabalinda. Nagpuutan na nga ta. Ang muting harod na saan tayo padasan. Uno sa anggat isudat at damasapol na ka na tayo. Ano ka masapol na ka na tayo kuma? Alaman? At nabuludan na nga palanggana. At nabuludan na nga landet. Ay, posible nga akong palanggana ka na nga landet na. At nabuludan na nga buneng. Pangusaran na ka matibuneng. Basta inak magkikarupa ita. Hindi ka na ba no ginanakan? Madamdama, luktok na ito si dati. Bakit na ito ka naganaktan? Uun. Basta inak magkikarupa na iso na dyan, di lalaki ni. Awang kasmat lang ate iyan. No awan, anuhaan tango masadag. Dati ito masadag. Nagatarantanan sa patumay dito. Kinanak, tinakam ko, Manong Nemi. Katumas asadagan ito balay. Inuray ko lata na. Sumagkamti muna nga nakikaruba.
Ay, kumusta ka, kapsat? Kastoy, kapkabom sakit nga na pa nagpasada. Kakalain ko makikita nga at iruuruar mo nga jeep mo kan isasarak mo nga jeep no kano kasta nga bigat kan malam. Umay ka dito na nga. Oy sana dito latan. Kada umay ka dito tatabag tutugawon dito eh. Siya ni Pijong. Ah, parang Pijong. Inyawat na natakulap na manon name. Siya man di Sido. Paris Sido. Nagpintas ni Balayo pare. When? Kaya ito dream house me. Nabayag min nga na napaat kas nga balay. Siyempre, adamat ornong mi. Nabayag min ornong. Ano pagsapulan ni Mrs. Ni Sita. Iso ti manager ti bangko, jay syudad. Abi nga awang kotsena. Sikan sa ito kotsena. Di na kaya tag-driving. No, dadto inaksukudan, ngam no saan ngagpasukon, pasari ag-commute. Patasam tumakiding ilugan. Baka di na kaya taglugan ka na karag-karag nga jeep ko. Baka sa pulad ng lugan na kita stainless nga jeep, di kita kabarbaro. Kat, isumunod ka yung asawak ni Mildred. Mildred, ni Paris Sido. Ay, kamusta? Karo ba? Kastoy. Ang bagata si ka na mismo tumay. Amom, kinabuto ti pagbaga di Pijong asawa. Nga umay kumama kikaruba. Tayo di pa lang kaya't mimot ti makikaruba at siyempre, kakaruba tayo, agamo, masapol ng agamo tayo. Bagata na pinta si Balayo. May gidjat lao na ti gagangay nga balay mi. Sa napinta sakit trabaho ni Mrs. Ni Sita. Manager iti bangko. Kunak to pa kami. Diyan pa nag-arawat na kahit. Pasari ba pang itulod? Pasari ba pang kusukunan? Kita, drive ko nga na manager nga ron. Pinakayat. Handa kita surusuruan ag-drive. Di ba nga na driver? So, tikunak ang yung dinawat kayat. Talo na kita anak yo. Wabaminto i-enroll. Dada pala ang elementarya. Grade 6 di una-una. Grade 4 and grade 2. Alam kita, no adda okasyon ako agad, nag-awis kayo, umay kami. No at adda okasyon mi, nag-awis kami, umay kayo. Naging kama nun, naming nakangin kami tipukaw. Sino? Sunsama na dyan ni Mrs. Sino? Umaya ko na, honey. So, sige ha. Ang samat makaur-uray ni Mrs. Strict sa ni Mrs. Hamit. Di na kahit nga magkaruba ka. Ang mga noong tanda ka. Haan, pare. Sige ka na, ha? Ang karuba. Baliwat ito man nagsasaritan. Hindi mangmangan kami manon nemi kung nakaniyak di asawak ni Mildred. Pag pinustahan ta, Pijong, under desire redya nga sido. Pag ko nang under desire. Kaya naman lang redya pa nagpukaw, redya asawa na. Kung naman lang nakaturot-turay, ba? Okay, manager ita. Gawat ang manager di bangkon, i-manage naman nila kainan. Apay nga ni Mrs. na tagtrabaho. Saan nga ni Sido? Kama na mo? At trabaho ba ti Sido Kasi lang sumad lang ti ko Awon. Isot mga asikaso na panakapatak dito balay na diba? Kama na sa lunsod no, engineer isuno, no, architect. Kama na mo? Pastor mo na nga. Apay ka sa panagkita yung kanya-kanak ko. Nakaturong amin kanyak na tayo Tang. Ito na nga pumintas man ti balay tayo. Apayhan nyo pala pintasin na ito balay tayo kat napintas mo tanak ko. Sementado man sa sementado nga dudutin kapat nga kayo. Hanga bali kayo. Nangingina di kita nga kayo. Nara, amot. Amot kita yung nalagda ka kayo di kita. Unang nakakita kayo lang na dala karubat yung napintas nga balay, umapal kayo. Kung ayaw din
Napindas mo di balay tayo. Napindas mo na. Nga madamat ngamin pangin kumpararan tayo. Ano. Hanyo ngamin kitkita na ta balay ka karuba tayo tap nang kay umapal. Anak ko, noan niya tadda ka na tayo, mapnag tayo. Wan, mapnag tayo. Okay ba ta? Talo kayong anak mi. Sagay kay titis sila. Nagalot. Ano nagalot? Makapagkuti adam. Umanay mi tikatre. Api ko pala na ilat. Basta na ilot. Lala. Nakakita kayo nga minang kati. Apalan nyo. Anak ko ulitek. Mapnek kayon tanda. Ada bukod tayo nga balay. Ada ipaspasada nga bukod ko nga jeep. Ni mamang nyo. Ni nanang nyo. Ada matsang kabas nga negosyo na. Tagtuntuno. Iti barbecue kada dua street foods. No, iti malam. Tulungan nyo matisuna. Napimpinas ko mapibyak tayo ha. Tayo kumamot. Bukod tayong service nga kotse. No, dapapanan tayo. Anusan tayo. Grag ng jeep mo da. Papdatang. Ay, makaala tayo tupad lang nakuha. Dan dumalagatang tayo kasukat na kasukat. Oh, may pala nalagda pa lang. Naglayang akmat nagtarimaan. Nakpat matatailan. Nagtuloy nga rod manong nimi siyempre. Iti pa nagkakaroba mi ngem nilaeng sidok. Pari sidok kimmaroba. Pasari sakmet manong nemi kinti asawak ti ba pa makiraruba nga mami pa nairana. Hamo pa hami pa nairana nga ada ni asawa ni Sido nga ni Sita nga manager iti bangko. Hami pa naranaan. Aging ka manong nemi nga rinugyandan nga impasdek ti alad. Ti amumi iti manong nemi kat gagang nga alad. Nga dati kalkalingan na alad. Agim, hagbalaw kami manong. Nakangat nga tumatin ti alad da. Kasla apag darikmat dagiti pasamak manong. Nikit di makita't balaydan. Ti kangaton ti alad. Na nagragregan pa iti semento anong name ti galba ti balay mi. Kapilitan na napangkam nagikat. Ito pa iti naiyakar manong name nga semento iti pan nakasakop mi nga lute. Na nyamot to hindi mi makita di balayan. Mayat kunak tinakam ko manong name iti at saan yung makikita dagiti anak ko tinapindas nga balay. Ngayon ti pakas daawak. Ape kas talangin kang hato ti alad. Sinapawan da di tuk-tuk ti balay da mano. Kasla di da kayat ti makikaruba. Dahil tama nung name iti tok of the purok na napasamak. Numapan makikaruba ni bakat ko ano ti istoryan. Hindi kita tao nga di da amot makikaruba. Sino? Yuta. Dapat nagat pinalawlawan. Kasi lata lang alain nga takawon di pintas di balayda. Tadi damatin kayat nga makita tayo. Makita pa ita. Ori mapang katitok-tok ti balay tayo. Kat ante makita ata. Nangat nga to dati alad da. Ngam titok-tok ti balay tayo. Nangat nga to pa iti alad. Ngam titok-tok ti balay da. Paano mo dati nga alad din. Nagdakol nga tag ginastos da. Yapo. Haging gaman ng nemi nga napasaherok na minsan ni Sita. Awan siguro manong nemi timabali na pagluganan at perbing kapigsat pasahero. Aglulumba na gati pasahero manong nemi ininto ta isunag at hamat wanay makataray at naka-high heel kapo ng arotipisin. Jadi siya akong tiagkarga manong nemi pinaritak idiagdag to ko tiape. Op, nakaserba to ya kapsat. Ijaka likoden, nakareserba ti sango, nakareserba. Ano mo nakareserba tata, kung gana ta kalang kadi likod. Nakareserba na ito. Inreserba ken kuana. Marisita, hane,
Siyak ti karubayo, ni Pijong, ti dayaan ti balayo. Umakan, narikat ka makalat to, hindi mo amo ti lumumbang aglugan. Talagang dugumangganat. Dayon, napunon. Mawid lang, ako pa nagyan ti sako. Kasla, alanganin ko masadig. Umakan, mare, makan. Imasidig. Tayo pa kailangan guru orayak. Aduma di kiti, agsad nga, di ka makalumba at talagang alisto di kita pasahero ng sumakay. Into na punon, mapan manin. Ay, tayo, napunon. Lugang kan, gumana di kita pasahero. Sige, awanan ti maramid ko eh. Pasundo kita asawak ng meron na nakit din nga nabulakan ti kotse. Sige, ay anong pagpunas mo? Natapok na eh. Ay, sorry. Siya ko ti magpunas. Wala din. Hindi ka rin. Naman ang talyawag manong. Di pa ipunos imisip. Mare. Sino kasasalita? Sige nga, mare. Sa nagsutak man. Kasano pa nagkumarita? Gagangin yung datan eh. Mare ka na pare. Pare nga ti awag mi kin sido. Makikarkaruba ni sido. Pasanay. Naroon na di awang pa din ang atong aladyo. May daadamat na ng atong aladyo. Diyak pa nakimatan makikita. Abi kasi iti ka nga ato na mare. Hanakawagan di mare. Hanakatawag ko kin ka. Adanakan ko Sita. Daming pinas na yung laokam ti Ma'am Sita. Manager kay. Sorry mama. Sorry. Huwag nga agpasumin. Sige ma'am. Ma'am Sita. Kumusta pa ni pare Sido? Sir Sido ko naman. Sir Sido. Ang sabi na rumrumuhan. Hanga rumrumuhan. O may dumandanon di kiti customer na. Arkitek isuna. Agar arami ti plano. Sumod lagay magpindas ti pa panakdir ti balayo. Ngayon, plinano na kaniti kaatid ka nga ato ti aladyo. Mabaling ka din concentrate mo tag-drive. Umamat kami nata. Nakininayad dati jeep mo. Kubanggan kayo pataray. Sige no, kaya chut pataray. Di pataray. Kinunak ta masurunak ka na ti kababay ko manong. Abos na dinaamot makikaruba. Sila pagharap na kanya kit empleyado na. Uri awanin di opisina na kit piling manager latta. Nagkunak kit talagang an-underen na ni Paris Isidro ito nga babae. Yawan ser-serbida ito pintas na. Napintas ti posisyon na. Kasla dinakayat at alati makipulapol iti saan na ang mga tao. Kasla dinapay kayat nga may Isus. Yung baga, tamay sana dito sango. Kada ako makaduana. Kiti, umadadayo kanya. Maangot na nga tagat lingnit, kadagat tapok, gat kasulila nga angot kung nagbalmalim siyempre. Manong nemi, dim sa akin, di ka di pasahero, isot na body. Dito yak manten, agawid ak manten, di, agdoble kang aglukan no ka tricycle na. Tulod ka gana di balayo. Baka nang yun kinabud no na, ma'am, kita, o nagplete ka, tsakayan nga awatin. Apay ko ma, karuba ko naman. Karuba. Wana, masapol nga, awatan ti palete. Iliadda kami ni Tibatog ti balay damanong. Tamas masungad da kahit nganda kami. Inyawat na ti 50. Kit 30 ti plete. Hanin ma'am. Awatem. Diyak kahit ita utang na. Hamot nga utang ma'am. Oray. Awatek nga rod. Mabidlaing ta supliak. Kuha mo ta supli na. Tumsa aga kon.
Na, yung klase na ito nga taon. Diyos ko. Nagtultuloy manong name nga talaga nga saan da nga amot makikaruba. Tas siyempre, ada ebidensya at ang atong artibakod. Tinaminsan na gundawin ang danunan manong name ti birthday, ti burudek mi. Siyempre, di magkagangayan, mga dag-birthday agad, pala kami man. Nung muna, takaragad na kita eh. Pag na, ang video okay manong. At naringgur da. Ay, di yun ay, Gregor, kababayan kita karuba. Ini kita, sinopit awan dito nga karuba. Dadamin dito yun eh. Dito lang kaabay yo, nga balay, dakkel na tayag ti bakod na ti awan dito. At di naman amot makikaruba na ito balay dita. O nga ron, ngayon ko pipigsa na, ori na pigsa ti panagkakanta tayo, awang ba't pa iti oras kung managsarding ti video okay, alas 10, laglagipin nyo na. Kasamay sa, ori na pigsa, deta ganat rason, no, apay nga, nangatot alad da kada ng bungbong. Sa tita kayat yung makaringkor. Handa bang nga, kalapad-asad yung man dita unag hamuang nga. Haging ka manon nemi nga napasungadak ni Paris ito. Ay, pare! Humaka! Pare! Ay, apa yan, do okasyon? Adak, birthday di balasan ko. Maka, tuko ka. Dada, nairantan sa akin dati pakante nga tuko para kayong ka. Anak, kahit mo inumin. At the gin, at the beer, at the brandy. Talatabiran. Kita po. Isang-isang yung mga nimbakar ka. Awang kami ni Mrs. eh. Abay, do overtime na. Agad eh. Kahit mo saon, pare. No, anda ko man ni Mrs. Saan ka ko mga nakaruar? Kapilitan na. Alam mo, nung kakaroon ta. Pag-historiyahan ta, noon niya, ibagbagada ka rin nga under ka no. Hamba na kasta, ni-stricto lang ni Mrs. Arkitek kagayam, pare. So, wala nga, ando na makikita min ako ang agsarding nga kotse, nga sombrek. Pwede ito yung magparamin. Ito yung plano. Kaya ito yung mga alaka na paramin na plano. Hindi ore ang kalatan mga pabisinan. At ang opisina, ito balay, hindi balay ko. Kadi, hindi pa naka-opisina. Nagpintas di balay yun, pare. Gagangay at arkitek. Tibalay ti arkitek na pintas ka mo ta arkitek nga ron. Kinapuno na, adot mang tultulad ti balay mi. Isot ti kadwan nga papaaramid ang plano. Ngayon imposible na ito ya. Ano yun yan? Imposible nga pati alad kit duladan na. Saan siya kayo? Di makas daawam mi po arkitek kat imposible kasta talaga ti implanom ka nga ito ti alad. Kung amin, ni Mrs. ko kung naktupay ngamin. Inumabaling kat dinakayat nga makita ti balay ti karuban na. Ken di namang kita'y naringguro. Kasasta, di namang nagralo na kita ko, nagita ag-inistorya ng tilad at istoryain da. Siyempre, baka nuta kami pag-inistoryahan di kita naling ag-istorya, di na kita mangigleta. Stricto ya, kasta ya. Wen, wala kita anak mi agad talagang asla dalang bukbukil no daduma. Di ko mapagbagan dyan sa matino na stricto ore, pare. Awang kasmod lang makikaruba. No di mo amot makikaruba. Asla di mo kaya ti makigayam. Manakigayam at ni Mrs. ko. Gagayam na pati kita empleyado na. Kaya nadumad na kita papanaming gagayam eh. Wala nga, apetiyo kaya ti makigayam ka na kami, kapo ka dita na numukam lang. Hama na kasta? Yung pasensyaan lang ko matimisis ko. Isang karikarigatak tuman lato, tapno diyo ko na nga pati siyak, kaya ka mo makikaroba. Agri rin nga yung cellphone ko.
Ni Mrs. mo siguro na. Hello? Ano oras kumay kalan? Itan? Kwa. Commute kan. Ada kami dito karuba. Ada pas kan dito kita kababay no panawag kita. Ay, sige. Sige na. Sige, honey. Okay. Ay, pasensya kayo na. Nagsundon, di ba? Wala nga mabaik pa lang. Di ba? Alas 10 malpas. Nalpas ka no jubranan. Iso nga gawidan. Nagsundon. Mabalin mo nga mangtawag lahat at taksin. Alalis to taksi. Awan na mo na nga tawagan ng taksi. Yun may isa. Andi na kahit lugan tihan na nga aming alugan. Mabalin. Napaseherok namin sa ideya. Kapilitan kami dito na perjan di kotsak eh. Basta. Napadasan na minsan nga nag-commute. Alam mo rin, nakaigaw gamit. Nakababain mo ta, baka no, ungtan na ka ni Mrs. No? Hanggang agtong palang andagos kayong kuhana. Uwain manong nemi napanagdagan min nga talaga. Saan ka nung nga under, ngem natudyo lang yung suna. Sabagay. Di ma-under na kat no ipaaramid na rin sa nga rumpeng aramid. Yung mawang katulong da. Sino naglablaba? Kaysa nung harap maamuhan tayo noon sino naglablaba rin kat nakakat nga tumata bakod da. Baka ni paring arkitek naglablaba. Baka matno ko laban na arwatan na. Baka kasta ti pag-alagadan no paglintingan na ti balay da. Dalusan na, silad na, dalusan na, inawan na langanan na, dalabaan na mureng da. Amote ko mga arod, kat itamat makit-kita. Tano ko mahanga na nga ito ti alad da. Makita tayo kung ano, sino na dyan washing machine, sino na dyan mapanag-salapay. Siyempre, salapay da eh. Kaya makasadong or makita tayo, nga tumot ti alad da. At napakit di atap manong name ti asawak ang mga no, ung-ungtan ti babae, ti lalaki. Kata? Saan lang ang kahit nga nugutan ni Parisidong under the science una. Baka bugbog-kawan na pa, niya asawa na. Dadya nga kinistrikto na, napanik na kamon, di ba? Huwag nga rin. Isod ka po na inikan tiyata nga ito nga alad, tapos apain na nga bugbog-kawan di asawa na, ha? Nga underan na, hanga manging ti karuba. Tap no saan nga maamon ti karuba. Yung nasak ti lalaki, nasak ni parang sito, tsak palubos. Sabali ka ma. Samat ang siya na sitis ka. Maanusan ka ta ni parang sito kasi dyan. Iso nga rin nga pasaray makikarubat na din na maanusan. Angam no, ay, kung na di asawa na, yes ma'am. Dahil takot, ti pakaalaan, tigdadede, ti barokong. Nitket mo sawad, nagdadede. Diba? Kung natin advertisement nga, breastfeed. It's good for the baby. Hindi pa nagtaraon iti barukong kat isod kapintasan ng pagtaraonan ti maladaga. Isod ka po na nga no di ubing kat nagtaraon iti maraga magtaraon ti barukong ti ina natudyo di anak. Kita anak ta. Kat no iba kat Edwin o nakit wan mami umasa din nga sigod. Happy ko na apay. Kat nagdededa iti barukong ko nagita anak ta. Handa pulos ka nagbatbatel. Yan. Baka kasya eh. Tinakaalaan na. Di ka mangawatan, sweetheart. Di mo pick up kahit ko sa wan? No agdede ka iti barukong ti ina, natudyo ka nga anak.
Kahit mo sawat, nagdadedemat ni pare si Do, iti barokong ni Sita. Iso nga, kunanag, Sino? Kunanag, wala ko. Katsya, anak ba, nagdadedak mo iti uri ka dagito, sweetheart, nagdadedak. Ne. Bakit natudyo ka mat kanya kahit? Kadi. Ngayon saan ka mat kan anderen? Ay, basta gayo talaga mo. Ngano ti ubing kit agdede, adaretso indi barokong ti ina, natudyo nga anak. Kasi man ti asawa. Nagdedede man ti asawa, indi asawa na. Natudyo man ti asawa na. Baka kasjay. Sino? Kung nasagot, umayo kon. Pagpakatawa ka lang. Gusto mo ti ko na ka. Gusto. Nakakatkatawa na minsan. Uwain manong nemi pasaremat makikaroba nga talaga ni Parisido. Sa laomaymat no awan di asawa na. Pag pinustahan ta pare. So nga nakaumay ka, nakaalatyo ka dito balay. Awan ni Mrs. sila. Awan. Nakabakasyon na ka rin talong anak ko. Hana? Abi nga saan ka simurot? Yung pambar ko nga rin, ikamakam ko nga, plano. Kahit, api ka rin nga awang kay opisina mita, nga madamagan aramin di plano. Konak lang na dyan. Kahit ko lang umaliwak sa'yo. Na pare, pala, gawin siya kung pagpumalat, ginom tayo. Kasla ka nakalusot nga, nabayag nga nabalod ng beer. Tumataya ba? Huwag nga ron. Baka parit na pa yung uminom ka. Gagang eh. Alagat ginom tayo ron. Sige, alagit tayo pare, huwag yung siyak di tayo. Kung masarap ko ba't kwartang. Doon kita ang papaaramin kanyak di plano. Aging kamanong naming medyo nariknan ni paring Sido ti inom na. Ito'y maten manong slay pagpagsana mati. Sakit iroken diriknan. Nagasgasat ka pare. Ngayon ti siya. Oh, pag ko na, kad may saklang ang jeepney driver. May saklang ang jeepney driver. Yung makinat relasyon nyo iti asawang kat parang nga, nagmayat ti langin-langin nyo. Ken ti relasyon nyo iti anak nyo. Ken nagasad ti iti anak nyo. Agsipot ta, nasihat kayo nga naganak. Abe pare, kasla mo lang bagbaga nga saan kayo nga nasihat nga naganak. Nasihat ka na iti anak ko. Awan ti sa pulen ta kanya ako. Ngim dyan, misis ko. Dyan nga, babae. Pero may nga, asla ka mo lang mabagbagkal nga agama. Ibagbaga mo, ireklamo mo, dagitan na kukat. Api kas diyalain nga, kina-stricto ni mami. Api nga min, di ka ago ni daddy. Api nga min, ipalubos yung iturayan na kayo ni mami. Bababalawan ta, dagitan na ko. Kunak ba't kadakwada? Bayan yun ako takasaritak to tinayo. Nga, aramidag ti amin na siyak ti rumbeng, nga maptungpal ka po ta siyak ti lalaki, siyak ti ari. Kung kunak ba't na, no ka, kadakwada ang no makita ko ni Mrs. No mga, Sino! Abay. Malipatak tumatun di karik-karikitan na ko. Bagbagang mo tita nga talagang pepeso ni Mrs. ko. Di lang mo. Ang mga napagurupyo nga kayat ko tikas ito yung kasasaan. No? Ada balay mi, napindas, tasyak nga rin nagplano. Kompleto tali kamin. Ngayon masalusod ko pare, apay akong katulong yun. So ano pa yung susuldo mi? Nalingat ka naman kaglaba. At dapat wasing misin mi nga. No, malpasang talagi bilagan. Ang kagibugbuksawan. Nagluto nga ron. Mas lutok pare. Ngayon na imas na tipulutan tayo nga
adobo nga karne ti pato. Basta, di ka sikat para luto. Sikat para laba. Sikat para luto. Para dalos nga ron. Ay, di kita anak ko baten tagdalos. Kan mga sikaso ti hardin. Basta siya tagluto ka ng laba. Kat ni misis nga ron. Bakit manager? Manager di bangko. Manager ba di balay? Lalo mo yung nabartikan sa pare. Baka no, tawagan na ka ni misis mo. Kat mabuan na kanta kanto eh. Nakaklose na cellphone ko. Kat ito na iupan mo tawagan na kanto. Apay nga nakaklose na cellphone mo. Kung na to. Nakacharge ko na. Bahalak to. Apay kang kanayon nga sunod ko. Mapatpaturayan. Ginabudno na pare. No, adala ko ba tisangwa na kita? Tungpae. Tungpae ni misis mo. Uy! Ako naman lang tikas ta at nakainom ka. Minto na makita mga sino! Pare, punto ka din di kunada. Kunada nga niya. No, di anak kadagdadede ti barokang ti ina. Natudyo di anak. Kat no di asawa kadagdede man. Natudyo man. Saan ka di? Ha? Dedede ka no ka? Are, hang ko man nakayat nga magustuhan ni misis ko. Iso akat yung bunana nga no kang ipasarang. Imbas nga jibibig na kat. Hindi doon nga marunong na. No nagpintas ni magat ka. Nagpintas ka ron eh. Pero dahil taman lawan na ti premyok man ha. Ore an-under na. No romance at pagsasalitaan na. Po syakmat at baling nga bida. Gabuto naglaing kalakay ko na na. Naglaing kahani ko na na. Pero nabartekan sa mating ay anak pa nabartek. Andak atipain ka mo takas italaing nga may kanak ti waya-waya nga may bagak ti kahit ko ibaga nga awan ti mangbugkaw kanyak awan ti mangipalit kanyak no nyaman ti kahit ko nga ramiden kadin pala karo isinang paket mo han lab na lab ko iso lang ti kakaiso ng ano babae ti biyak ko iso na lahat nagbaling nga nobiyang saan nagbaling nga asawa mo sana ka nakinubnubat sa bali di. E di nanubya ko ni Sona. Inasawa ko. Kaya ni Mrs. nga Ore no virgin matla di tinagikwam nga umuna. Gawin na. Dapat Isisak mo lalaki di biyag na. Hawan tinagbaling nga boyfriend na ngayon mo na. Siyak tibo na nga boyfriend na kinagbaling nga asawan. Nagbutbata kami. Ngayon masalusod ko naragsak ka kadi? Ididad na ni baka mo? Saan? Apay saan? Basta sana ka naragsak. Ano ka tisap sa bulim? Tisap sa pulak kat ko. Ikatanan ti kinistrikto na sapul nga siyak tinatorturay ng misunan. Kaya muna ti makikaruba. Muna kayo nga karuba na. Mom, ibagbagag kang kuha na no ka nga. Baka babawi ka to, tigas na nga style mo. Pilpilyan na't pakikarubahan na. Nga pilpilyan, awan karuba na. Di na kaya't ti makikaruba. Diyak pagugusto pare, tinangatong alad. Yung sa mali nga na itong palusaan nga di maket ko. Pare, ang ring cellphone mo. Ano? Di bakit mo dahil? Ay, mabilang ka. Kung naktupay ngamin, ring lang si cellphone. Umawag lang ni bakit mo. Naadipan ka man. Pare, no kaya't mo. Pangikukan ka, no kasanti, panagisalita ka, bukawak mo dito na. Ano pare? Ano. Hello? Po, nakaming Pinas. Adan ito ay madama nga gararami natin plano. Bedal? Bartek? Apa ka mo, Bartek ka? Nanduma bakit? Saray mailiwak men. Iso nga, the best shot, isa-shot ko ti abay ko. Gararami ti plano.
Anak, agawid akon? Happy ko magawid ak kadadak dito balay. Ah, one honey, one honey. One honey. Sige honey, agawid ako honey. Agawid ako, one honey, one. Ka na, oo nga, honey. Agawid ako nakmat na. Agawid ako. Pare, pasensya kayo na. Ori bagak nga dakti o nagdiay opisina yung hanga mamati. Nagpig sa radar niya asawa. Hindi kaya na din. Kaya ba lang? Uy, batulit ka. Pare. Tsak sabat kaya. At ibahin ka pare. Pare bidyong, gamiyaman na king ka. Nasehat ka karuba. Apay, napadasam ka dito. Badan at ngayon. Laudan ta balaya. Uy. Dita amot kayat dita. Huwag kami napan ibagat ko ida. Baka no sublatan na kam dito nga may apaan ni bagat mo, numaman na dito nga umay ka. Ngayon padasan na pare. Amom na pasayarok na minsan ni misis mo. Talagang ibagak pa nga libre. Aya, gamot amok nga karuba isuna. Ngayon ko, di na pa kaya na maawagan ti Mare. Hindi kita, ma'am, apo, talaga, di na pa ito kaya ti malibre. Iso pa hindi nagpalibre, kapag di na inawat, supli di kwartana. Yung saan na nasunutan pa nga nagbaling na pasahero kisuna. Nakita nga talaga marigatan nga, lumugan nga ba lulumba na giti pasahero. Hindi siya kung tagkarga, hindi na sarbak na siya sango para kuha na ba? Tamo ka karubak. Dito lang warit yung pagyamanak ng kapare na napintas na siya at nga karuba. Alam pare, tila may balakad ko ka, nga nauna ka nagpadpada nga lalaki. Sa mong itultulang paiturayan ka, kinibakay mo. Madadahil ti ko atay nga lalaki, ano, kasta. Padasan mo lang itong pain, ha? Ako metro na itong pain, di ba ka mo? Ang gundong aramidan na pare. Uri nga ito, sulkan na tamatam. Hamot na. Baka basta langit saan nakadangaran ni bakit ko. Uri bugbugkawan na. Anak lagi na saktan physically. Diyak to aramidan ito ang pitik ang kuwan. Tamom, ti babae kita nga rumbay nga dangaran eh. Uri dangaran na ka. Ay, mamata na, balasak mata na, no, dangaran na. Maging dinak dangaran. Diyak to aramidan. Alam mo pare, sige, magkakaroon tulog ka. Siya akong timang itur-tuturkan ka. Naminsan pa ay manunemi nga napasaheros ko ni Ma'am Sita. Kasi man na pasama kini. Lulumbam pa sa hero. Inreserbak di sango. Ma'am Sita, dito ka. Ay, siya manak. Bagmantanda ka. Abang kami, nag-commute ka man rin. Ay, kunak kang kuwana, patarimaan, kunak kang kuwana. Di ka mga kami gumatang ti baron, tapno hangag bulok di ko sa'yo, pang sundokin ka ni Mister. Awang gaya, ma'am. Malagip ko. Napuutan mi manipot pa na kay Rugi, di balayo. Aging Canal Pass. Kasi lang man pala, napuutan ng pinabindisyonan nyo. Awon na angin house blessings. Malaksid nangato di alad yun. Kadiso ti panang pa-house blessings iyo. Sa hanguso na itay. Hanguso? Aduman ka sa klase ng building. Itay mga hemdat pastor, no padi. Super gastos. Ngayon, religyosa ka, ma'am?
Kuna, amo ka bigbigan na po Diyos. Makimismisa kami. Ay, basta. Maminbendisyonan kami. Iso nga, pinastibiyag mo. Hamo pa binbendisyonan di building, kapota. Di building at building, ako nakam na, biyag na. Da kami ang agnaad, da kami tiya mabendisyonan. Kagalayon kami mata sumrat simbahan. Apay, di balayo, nabendisyonan? Well, hindi ko ha. Winariswarisan ni Padi. Kasi, hangad na kayo winarisan na. Han? Iso ko nalagda dya balay, apay pagkunam hanggang nalagda dya balay mi. Hanggang yung bagat kasta ma'am, na hanggang nalagda dya balay ko nakadi. Wala ta kasla mo lang ibagbagang sanga nalagda, kamuta sanga na bidisyonan. Sorry, ako may bagakon. Talagang hindi mo kaya tipaati mo. Ikalkalintagan dyan ka mo kakanintagan. Kastabat ka ganyak ma'am. Consider po ka dito drive. Itulod na kagana dyan ruangan di balay miya. No 50 hindi ba nagpletak, ikang katili magasot. No ma'am. Itid mo lang Diyos to, 30 lang. Katuli magasot itid ko, di mo kaya? Apa yung sobrang tipletan? Kat gunggo na mga nang-reserva ti sango. Ngano saan nga gapokin kahanak ko man nakalugan pa eh. Ma'am, inaramid ko na jet amok ti makikaruba. Kasi lang mula ibaga nga tsak amot makikaruba. Nasa umon. Paritan pa kami ni Mr. mo makikaruba. Hindi adadaman nga ti mo kaya ti makikaruba. Tsak ba't pa atiwa manong? No, under na nila kayo na. Apay hanak pat pander at ore nakapkapi na no. Kalintagak mo ate amok. Hanak ka pa ati kong kwan. Kat ka po tadabarya na marunami nga 30 so inted na. Thank you, ma'am. Hanggang grumbing ang thank you. Kapot ta pletek deta. Ore lata. Thank you aklata. Anyaman nga ma-receive ko. Nairan tama na para kanya. Ag-thank you Asla mo lang bagbagang tsaka mo ag-thank you. Ang dati kami nito di balay joke. So nga nakarit ka. Oy! Oras na doon ayan ko. Hanak ka pa atew. Ganto aldaw mo. Kunaklatan tinakam ko ano. Kaya dahil naman ang anti-istorya. Iti asawak mano. Hanggang kang iti may sarabi, manong nemi, nakariing kami ti asawak. Dahani, uy, genggenit. Diyos ko. Kapik sa genggenit. Kastaunay manong nemi, ti kartukod nga. Ano niya kasla? Ala, tatatakil nga. Alad na parisido. Pinandagan na ti balay na. Manong nemi apagbiit. Gabata, itiri mo 45 seconds lang manong nemi. Dede aking ganit ti paut na. Ngam bigla. Awan tinan apartes ti balay mi manong nemi. Ngamit aglawag. Manong nemi nakita mi. Nakalawlawag magtandibahan na namin ti laon. Tinangato nga alad manong nemin ing kapur na iti balay. Diyos ko, kumusta ka tante? Hindi at tunag. Ay, iso damat lang na perdyan. Hala, iti tumulong. Kagatwa, karuma. Umawag kayo ti rescue. Rescue iti at tunag titakil balay. Manong nemi nakadado kami nga karuba nga simbre. Magtata pa lang sir kami adalig di mama. Oy, hantay basta sumrek baka aftershock kita matupakan tayo. Naman nagpaparaya. Arayan na kami! Arayan! Manong nemi babae.
Ni, Ma'am Sita, tigpaparayan. Alis to manong naming dinteng ti rescue. Timulong kami matabumarangay nga karuba na manong nami. Na erwarmin di kita giina. Ngam ni Paris si do manong nami. Pare Pichong. Mare, pagtalang tirik na. Rescuean niyo. Kaya erwar ti asawa. Nanano kami. Kuya, tagay-tagay sanga makaruwa na pandagan di sanga na. Hore no, tapalapot na. Diyan ka mo, matagununi tayo na nagransabi ti ulo na. Pag-asam, pare. Pag-asam. Awanin ito pagdanaga, misis. Ha? Ma'am, awanin pagdanaga. Ada na kita, Chris. Unalaing da. Di arami din tayo ita. Agkarakararag tayo. Ikararag tayo. Nga awang kumatidakas ka na pasamak ka ni Parisido. Si kakumakit nga pandagan. Hala? Nato ko nam? Awan. Ikararag tayo. Nga awang kumatidakas sa pasamak ka ni mister mo. Indaray dati ospital, manong nemi ni Parisido, tayo sulang tinadangran, nasugatan katakwada. Saan nga nanano di kita agina manong. Natamat dito pagsayatan, tinakal ti balay na taado di kita space, gamabalinda nga papanan. Tukas ti nga, mapasamak didig ka. Manong nemi, iti aglawlaw. Kan ora pa ito daduma pa nga pasat ti naapektaran ti gankinid, kat awam at ti damage. Isudalat manong. Kasla na iranta, kasla na gaggagara manong nemi, nagganganid tapno. Jesus, tapno maraba na dyan nga, nakangat nga itong nga alan. Manong nemi, pinaramid ni siya, Ma'am Sita. Nakayap ka na iti obrero sen, nga dati mo't lang ng barat balay da, netan. Winaknitan dan manong nemi di balay. Kaya parte na perdi. Tenerimaan da. Napagkumot siya rong kaharan ni parang si Do, manong nemi di hospital, tinamin siya. Pare, kumusta? Dado sakak tinapagtara, pare. Yung sigang di doktor, may pagnagtumiglain. Nalandukan eh. Bagat asanga na putid. Kung ganun. Bagat awang tinatang na yung taulom. Napukaw ko tiput ko. Kinapun nun na, tsak napuputan, di pa nangilwaryo kanyak. Di pa nangitarayo kanyak di hospital. Isuda pare. Tainatibay ko ni misis mo ini. Permit tagar-gar na nga. Agyaman ak pare. Nakasayat kayo karuba. Isino ko maruti mo na tumulong no saan na kami. Karuba. Hanggang sinsinahin pare. Orita. Awan mo titidakas na pasama ka nga. Okay, mandikitan na kayo kan kastamat ng ginimisis. Bareng ano, agnakan man ti asawa. Kasla nadlaw ko akastay. Diyan man lang balayo kati na damage. Yung saan nga sinsya nga damage. Nagsipot na talaga nga halos gudwa di alad yung isot na kaburi ti balayo. Ngam samat ka din namin pinsan di balayo ti natadail. Ngam bali. Alis to na mataramaan. Ado mo di kita madamang agtartarimaanin. Ito lang balbalo nga bangunin yung manin tinangatong alad. Sangkon nga palaubos. Saan na kan nga ito rayan ti asawa? Nukas paganikan tao, ako pa nagbalbaliwan na. Talagang siya ako di magtukol ti Sara na. Gamit ba nagkunak pare? Imposible nga sampal lang yung nato. Sabi ko ma.
Data manong nemi ti inulit-ulit ni Parisido ngimbaga. So ngay di balbalo yung ating makder na tarimaan ti balay da manong nemi kat adaalad na ne saan nga na nga to. May ayatan di kiti anak ko. Na mayatan na tang nagnay. Tumandag kumita kiti tawag kat ne. Makita kong tinapin na sa balay na. Wala nga madama rin apalan nyo. Kapintasat na nga dalay. Ano pa nagkunam kat naglagda. Saan nga nadadael. Nagpiksabi di kang ganad. Alawan lang. Nung binas ko mo nung lawlawa ko. Bayan nyo anak ko. Nanulakin di. May ati pa nagpasadak. Manayon ti urnong. Alawan. No, problema yun tinailit na sila Diyo. Ano pa renovate na ito? Palawain tayo ba't Tapnohan nga kanayo na kastig. Abusta basit lang aro din. Nakalaklaka pa makita pa yung nakabasbasit. Lalo na basbasit mo. Anda abay na. Kaabay na nga nakilabalay. Inimal pasad ng matarimaan, manong nemi di balay da, kanda man nagsublimat lang ti alad. Mismo manong nemi nga ni Mare Sita, tinakikaruba. Parisido, Mari Mildred, mayagman. Naisagsaga yan. Ay, Ma'am Sita, dumanong ka. Mare, kung nabilat ang ganyak, pare. Mare. Agpa-house blessing kami no. Bigat, kumay kayo ito, sursurong kayo ng karuba mi. Naimbitaran kay amin. Pa-blessing ang yumatlan. Owen, mamati kak din bagam. Kamasapol matlan na ita. Ken saan nga na nga ito may taalad mi, pare. Ken, umay kayo no ka makikarubay ti balay mi. Ken no da kayo tadapasken, ore ang pasken. At the time ko lakin, di umayak mi. Sumuratak no kaganilakay ko no, umay makikaruba. Alakit na siya at ore na ko sa tamari. Alatos dispensarin da kumang karigiti mo na iding yung pagpakitak. Sorry. Alawan, kasta mo latibiyakin. At naging tayo santeng amo, nga rumbeng kumang hanting aramidan, itakit amo tayo. Kung ganon. Kinsa mong ananderen ni Mister. Hanen. Siya ako niti agtungtungpal kang kuwana. Nagbalinan manong nemi nga na siya at nga karuba ti pamilya ni Parisido ken ni Marisita. Sama tayo nga na ulit pa manong nemi deti nga gangganad. At dapat ka dito idi pasamak magdamyamatan mi. Taditulugan mi kat awan di damage. Nasinga din titong galmay sa kana kami. Agpipid na digukang pag-hindi natin sila. Kahit pasaramet umakar rin anak mi manong nemi mapansadyay gaputa agkakaedad da agmamarkada na kadagita anak da Parisido dagita anak mi. Da kami di kasisangadan agkakaruba manong. Dito nga ron ti pagkasalita manong kadagyaman naglaunay iti anos mo nga ng urnos kalpasan nga nag-insan kang ka dito Italiana. Simple lang. History lang tagkakaruba. Nga idi kadita amot makikaruba na dyan may isang karuba kanakangat nga to ti alad da ngayon kas dyan tinapasama di apo Diyos ko na manong nemi amo na no sino na kitirumpeng ngayon napatigmaanan tapno agbalbaliw na sabi ko manong nemi dapat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmi nga dibiyag karigiti patag nga dimngeg kan nagbuya more power to your program manong and Katlas to'y nga ro dagyaman nga pagkaya mo Pijong, thank you. Masyat ka karuba.